No, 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 no. Ngawan na Mersanto eh. Si Miluya na kay ko ba? Pati gutuman na ako eh. Pati paging inita eh. Saan kayo mga maayong kahikayan doon ba? Murag busy kayo sa ilang kuan diha ba? Kahikayan diha ba? Karon lang. At turang amingaw kay sila dili di sila mangimbitan ako ba? No, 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 no. Waton. Tama na parang soy. Okay na, parang bilo. Uy, tama kayo. Murag human na sila gluto ba? Mga naong sa mga kaya mo mga mananap gud. Huwag yun mangimbita karon tama gini mapuno meron. Hoy, paring Danoy! Ikaw ha? Nakakuha na magbiko ha? Gamay kayo niyo uy. Gamay ra ka nga, hindi ka naman ang hinisunod na kagalit dire. Gamay ra kayo. Murag ikagiring laaw ba ng kalaki ni mo? Asa itong kauban ni mong iring itom? Daka naman mo, di man gani mo mangimbita. Bini Santo. Mupasok lang ka dire ka, di ka man kamananghid. Wabe mo gabae. Mura man kagiring. Oy, Kabilo! Huwag ka, ikinin na nga tumiko. Okay na Kabilo, wala. Tuwa na kakawat is Danoy, oh. Tuwa na, wala na. Unsaon na to,